Bagwis! Bagwis ah! Bagwis! Opo. Kamot-kamutin natin sa dibdib. Sa 2, 3, 4, 5 haligi. Ito pang hindi naubuhusan mga kasinag. Oh. Itong kabila na ito. Yung pampusti sa gitna mga kasinag. Indiyan panlagay sa gitna na pusti. Kakabit kasi nila ngayon yan. Itatayo pala nila ngayon. Ayan, binubuo na ni Kuya Roy. Shoutout pala kay Kuya Roy Nasyon. Tapos kay Bustoyong. Good morning! Gutom na ang baby Bagwis! Dito, aluso tayo bakit? Napakain natin si Bagwis. Gutom na mga kasinag oh. Yan medyo tatablayan pa nga ako. Ito lang ang daga ko ngayon mga kasinag oh. Ito lang ang daga ko ngayon mga kasinag. Maliit. Kasi nga mga kasinag, ang lakas ng ulan kagabi. Hindi ako nakapagtaan ng trap sa daga. Ito lang ang natira. Pakainin natin si Bagwis. Pahabol natin to. Okay lang yan, may makain lang si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Yan o. Bagwis! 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 Yan o. May tubig-tubig na ng palaya namin. Kagabi nga ang ulan, grabe. Nagkukulog kidlat talaga mga kasinag. Ito na. Bagwis. Bagwis Bagwis. Mali ka na. Nata. Bagwis. Hindi Opo, halika na. Yun na. Halika dali. Kuhain ka na. Bagwis. Opo. Yun na. Halika dito. Dali oh. Ito na oh. Ito yung pagkain mo. Ito na oh. Galing, hindi ka umuwi kahapon. Maghapon yan, hindi umuwi ka kahapon mga kasinag. Inaantay ko talaga yan. Sabi ko nga, ipapakain ko ito kahapon sa kanya. Hindi naman siya umuwi. Ngayon lang umuwi. Bagwis halika na Dali na. Opo. Ito na. Galingan mo ha. Dapat mahuli mo ito at nag-iisang daga pati ito. Dali. Habuli. Dali, makakatakas. Asa na? Ayun, naglalangoy. Yun, huli. Walang kawala. Yun.
Bitawan mo pa. Nasaan na? Ayun, ayun. Buti nakikita niyo mga kasinag. Matalas talaga ang mata niya. Ako hindi ko nakita. Pero siya nakita niya. Nasaan? Oo po. Nasaan na? Ay, ayun. Ayun mga kasinag. Oh. Yun oh. Ito. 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 Ito mga kasinag. Bagus. Opo. Mahina pa talaga si Bagwis mga kasinag. Oh. Ayan, kaya panood lang ni Bagwis. Oh. Ayan o. Ayan o. Ito, pasusuot lang yung daga dito. Habang pinapanood ni Bagwis. Asa na? Asa na? Wala na baga. Wala na. Hindi ko na makita. Silaw ako sa araw. Hindi ko nakita. Yun, wala na mga kasinag. Hindi ko na nakita. Tingnan natin kung makita pa ni Bagwis. Alamin natin kung makita niya. Dito ko lang na pansin kanina mga kasinag eh. Dito lang kanina. Dito lang pumunta. Lugar na ito. Ay wala na talaga. Nasaan na?
napakain. Pinanood lang kasi niya kanina. Nakawala. Hanap Bagwis. Nakawala mo kasi andito lang. Hindi naman umano eh. Lumayo talaga dito. Walang nakita kanina. Walang nakita. Wala ka ng pagkain. Mga kasinag, kanina pala natakasan si Bagwis ng daga. Wala akong mapakain kaya nagkatay ako ng manok. Ayan oh. Dalawang hita ito. May balahibo pa. Andito, nagwawala na si Bagwis. Kanina pa yun mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Dito ko ibibigay mga kasinag oh. Sa may paborito niyang istambayan. Bagwis! Kasi marami nagko-comment eh na hindi ko daw pinapakain si Bagwis pag nakawala daw ng daga. Hindi ko binibigyan kahit manok. Ngayon ko lang ulit binigyan si Bagwis ng manok mga kasinag. Gawa nga po ng ayaw ko siyang matutong kumain ng manok. Pero bibigay ko sa kanya patay, hindi buhay. Bagwis! Bagwis oh! Bagwis! Bagwis! Oh, oh. Bagwis! Bagwis! Ay dito ko lang pala ibigay. Lapit sa kanya. Wag na dun. Bagwis! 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 Oh. Dito lang pala. Sa mababa na puno na ito. Bagwis! Bagwis oh. Ayan na oh. Ito na oh. Halika. Opo oh, yan oh. At baka hindi kainin mga kasinag pag walang balahibo eh. Subuko na kaya dati yan. Anong nakakawala yung mga daga pag binibigyan ko ng karne. Hindi kinakain pag walang balahibo. Halika na. Kumain ka na. Bagwis. Bagwis oh. Bagwis. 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 Halika na. Bagwis. Nagtitilam-tilam ka na. Abang-abang natin mga kasinag na lumapit niya si Bagwis. Makakain siya. Mga kasinag, baka may mag-comment naman dyan na isda pwede rin si Bagwis. Ilang beses ko na subukan mga kasinag ng isda si Bagwis, pero hindi po talaga kumakain yung isda yan. Simula nung maliit pa yan, ng isda yan, natikim lang, pero hindi po siya nakain. Kalimitan ang pinapakain ko po sa kanya doon nung maliit pa siya, karning baboy, karning manok. Nag-alaga nga ako ng 45 days noon na 15 piraso, naubos niya. Nung habang lumalaki na, mga buhay nang hinahanap niya mga kasinag. Pero ngayon subukan natin kung banatan niya yan. Opo, kainin na yan. Alam kong gutom ka na. Kainin na yan. Sige na.
Ito pala si Pitoy mga kasinag oh. Ayan oh. Pitoy, saan ka naman galing? Ha? Oy, saan ka galing? Maghanap ka daw ng daga. Pakain natin kay Bagwis. Yan mga kasinag ko anong inaamoy-amoy niyan dyan. Mulis na. Oh, sige na. Huwag ka na magalit kay Pitoy. Friend mo yan. Opo, kainin mo na yan. Oo. Sige na, kainin mo na yan. Iwan ko muna mga sinaga. Naalangan siguro kumain ng manok. Tingnan natin maya kung kakainin niya. Ba, naalangan kainin niya. Update ko kayo may mga uwi muna tayo. Mga kasinag, update ko pala kayo sa aking pinapagawang bahay. Ito na mga kasinag ha. Ipakita ko sa inyo. Ayan na mga kasinag. Nabuhusan na kahapon ng haligi. Sa 2, 3, 4, 5 haligi. Ito pang hindi nabubuhusan mga kasinag oh. Itong kabila na ito. Yung pampusti sa gitna mga kasinag, hindi panlagay sa gitna na pusti. Kakabit kasi nila ngayon yan. Itatayo pala nila ngayon. Ayan, binubuo na ni Kuya Roy. Shout out pala kay Kuya Roy Nasyon. Tapos kay Boss Toyong, Boss Arnel, yan. Shout out. Katulong dito si Kuya Melvin. Ayan. Tapos si Tutoy. Ayan, ang magkakatulong. Pero ako mga kasiyag, tumutulong din ako paggawa yan. Hindi ko lang pinapanood yan. Ayan o, di ba? Nautay-utay na yung aking malapit na pangarap. Malapit na magkaroon. Oo. Malapit na magkamera ng katuparan ng aking pangarap. Ayan. Dito pa sa loob, hukayan ni Kuya Melvin. Tapos ni Tutoy. Ayan ang mga kasinag oh. Diba? Ito na lang. Konting kimbot-kimbot pa. Ang hilig ko lang sa inyo mga kasinag ha. Huwag niyo skip ang ads. Alang-alang sa amin ni Bagwis. Ayan lang hinihiling ko sa inyo mga kasinag. At maya tingnan natin si Bagwis dun kung kinain na niya yung manok na ibinigay ko. Mga kasinag, tingnan daw natin kung kinain ni Bagwis. Ay oo, kinakain. Kinakain ni Bagwis mga kasinag. Ayun na oh. Lapitan natin. Ipakita ko sa inyo. Kumain siya ng karning manok. Pero kung isda mga kasinag, hindi talaga kakain ng isda ito. Sa mga nagko-comment pala dyan, nasubukan ko ng isda. Ilang beses na po. Hindi kakain ng isda ito. Bagwis! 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 O sige na, kain lang, kain. Ayun mga kasinag. Huwag nating istorbuhin mga kasinag, galit. Baka atakihin naman ako. Galit siya, galit. Mamaya lang pagbusog na. Kilala ko ng ugali niya mga kasinag. Pag yan ay lalapit akong ganun ang purmahin nun. Ay, mga atake talaga yun. Galit siya. Mamaya lang update ko kayo. Ayan, dito siya. Busog na busog. Ito mga kasinag oh. Bagwis! Hello! Ay, very good. Kumusta? Busog ka? Busog ba ka? Oh, ano? Ha? Hello? Ay, busog talaga. Tingnan nyo mga kasinag yung dibdib niya oh. Busog din sa 2 hita ng manok na ibinigay ko. Ano na? Ha? Hindi lumayas ah. Hindi ka umalis ngayon? Palibas at busog. Ano? Very good na yan ay. Opo. Marami kasi nagsasabi sa akin na magbili daw ako ng gloves. Yung
ano mga kasinag, yung ginagamit sa raptor, yung mga ganitong raptor gloves ba yun? Hindi na ako nabili mga kasinag kasi hindi ko nararamdaman na hinihimas ko siya pag may hawak na ganun, may gamit na ganun. Gusto ko yung normal lang mga kasinag. Saka pati mga kasinag, hindi naman akong gaano nasasaktan. Pag kahit anuhin ako ni Bagwis, hindi man gaano nabaon yung kuko niya. Mabait naman oh. Gusto ko yung ganito lang mga kasinag na normal lang na nahawakan ko siya, nahimas ko. Mapipil mo talaga yung haplos mo sa kanya. Hindi kagaya ng may gloves ka. Alam ko mga kasinag, protection talaga yun. Para sa akin din naman yun. Para sa proteksyon ko rin yun. Kaso hindi na ako nabili mga kasinag gawa ng hindi ko mapil. Pagka ganun. Hindi ko maano na nahawakan siya. Ganyan, tilos ng makuko. Tingnan nyo mga kasinag. Oh. Ito yung aksidente niyang kuko dati nung maliit pa siya. Ngayon mahaba na. Tumigas na. Ano? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Baby Bagwis? Di ba? Opo. Kamot-kamutin natin sa dibdib. Ayan mga kasinag, update ko naman kay Bagwis nakita nyo naman. Hawakan pa natin. Di ba ang bait? Nakakain na siya mga kasinag. Hindi naman siya nagutom ngayon. Ayun mga kasinag, sa lahat po ng aming viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag.